kainan na kasama si Nanay Beach Tea. No, Nanay Beach. Hi, Nay! Tapos na kami pa-check up kay Nanay. Nung ginala ko si Nanay sa slaughterhouse. Okay naman. Anong i-acid lang yung ginabat siya. Kumakain kami dito sa Chicken Alley. Sis, kamusta? Ito sis, gusto mo sis? Ito. Dahay ka, konday. Si Brianna. Kain ka. Manok. Salamat, Lord, no? Acid lang yung ano ni Nanay. Ay, yadlongga, nagbungol side effect ng gamot. Why maging ko ya kon dali na panabaro to na ko dito ay. Tapos na kami pa-check up ni Nanay. Nung ginala ko Ano to pa tayo. Ay, mo sinama mo yung latang grati ato pinto. Nagbayad pa ko kuryente na mo nung kay lockdown tapos na kuryente sa bukid. Pantiblan dito ko ay mo diabetes. So tapos na ang Miss Universe, tapos na rin ang mga paghihirap ko. Nagampanan ko lahat ng trabaho ko. Ako naman yung kakain. Tapos Ang nga tawag nga, lakta guys, sa Chicken Deli. ikaw ang nagdaog ikaw may corona. Ay, ako gidyang maray, Nanay. Ikaw naman ang rayna. Ay, buto, tumba nga ako. May katumbal ka mo na ka? Baka yung atabidat. Dahil na magkangkahang man ang kabuhi ko. Salamat kasi doon na kung makakasiga nagsapalit ka na natin. Lagyan natin ng chicken skin para more on cholesterol. Hindi tungkol pasigaan ito ba? Ano pasigaan ka? Wala. Hindi ka kumisang ganyan. Hindi ka. Ang manok din, utang mo niya, manok mo na na. Manok, tapos utang mo daw. Bang ko yan. Mulak ko lang. Yan mo nga rito. Saka namin. So hindi yung ita lang. Kapabaka kami kaon kay Salagsal sa mo. Makakaon ng masasarap na pagkain. Paborito mo na na yun? Sukuan pa kayo. Kalat sa ikaon. Sa ikaon mo kung wala sudan. Ako lang. Putangin ba lang ano, sausawan? Hindi pag putangin lang gawa. Kagkatumbal kay bawal si Mamalidok. Kamansi, pagkagawin mo ka. Karamansi. Baka-baka mo ng bata o. Kan natatanda kami ni man. Alo kan ang hindi ka lang lagdag. Kaon namin. May kanon pa daw. Kung abot ka ni rice ni. Mabago na kaon na. Salamat kang imuog na ba't acid lang. Salamat kami sa Panginoon dahil yung bantag ni Nanay acid lang sulok-sulok. Salamat ka mo kay nanay niya kay wala diyan sa tulog. Sabi ano naman yun, pala mo tatsabi lang. Dahil ito matangan namin sa blato. Shout out. Makawi naman sila. Dito sa Chicken Deli, sa Morsha. Wait, available lang mo sa Lazada. Dahil mo? Lazada sa may shop. Ano? Gapang deliver ka mo? Mapa-deliver, tato sila balay. Daso na yun. Ano kami sa Chicken Deli, Morsha. Namit sila manok, barato-barato, kaburuso. Ano ba ka? Only rice na diga? Gutom kami ka ano? Nahirapan sa ako paghanap ng withdrawal. Nahirapan maghanap ng withdrawal kasi kaya ko isa da. Kaya din? Wala na yung diet. Kubong mo lang yun. Diba? Ngayon kaon mo. Bakit na? Noon lang only rice. Tapos hindi ka mo magkaon to. Damuan mo. Diba? Ngayon itayaw. Tuwan mo yung bata mo. Nagkapakapatitig. Kung talangga ka sa bata mo, talangga ka
na kay may cleavage ka. Naisapan na kakanay. Hindi, na kuya. Nakikata ka juice milk. Hindi ko. Dahil taga-diin ka mo man, taga-Murcia lang kami ka. Dahil na kuya. Dahil kaon sinday. Kaon. Baka baka ng bata. Lumasagi nila po na. Diba? Wala. Okay. Hi guys, thank you so much sa mga viewers. Lorna Acaso. Hi Christopher. Wow. Tangin na ba lang ang araw? Saw-saw. Ginasaw-saw mo dahil. Naikaon na isa man lang ito kanon. Duwa pa ka mo ni Inday. Dugangin mo kanon. Diba kanon para makainom ka bulong? Ano na kayo ng aga? Anong sa acid mo yan? Dapat ya, wala pa ulod imot yan. Karoon niya eh. Mabakas na gatas mo ka gano'n. Ip man yapon. Nilipatan, wala pa kanya. Wala pa kakaon ang inyong bulong. Nilipatan na. Yes. Hi, Bing Carbonell. Miss you. Nate, ma'am, makakata kay Bing Carbonell na. Salamat, Day Bunel. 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 Bing Carbonell. Bunel man niya imo man. Yan mo man. Regards sa Jamie family sa Murcia, Madam Rob Skywalker. Hello, subukan ko baby. Makulan, Mundila, Madam from Kulan, Perez. Madam. Dahil ba kayo makaon ko bala na eh. Ang inyong Miss Universe nga natalo. Ala, kagwapo pala kayo. Hi Sir Michael, interview ito si Sir Michael. Sir, dali pala sir. Luwa sa imo, nga ginabalik-balikan, ganit sa customer. Ano pa yun ang pinaka-ano, kaya kanamit namin sa kinasal. Yung sila, di bala na sir. Sir Michael. Ari sir, 1 point to ang nagagalantaw sa aton, sir. Paano mo sa mga encourage kung magkato, di sila sa Chicken Deli, Murcia. Malapit di bala sa yaboy, kung yung cellphone ko. Ano ang ilakas ko, makakato din sila, maano na sila, ba? Follow the protocol. At si Sir Michael, no? Si Sir Michael. Guwapo, baka Sir Michael. Doon ginaganahan kung magkaon kung siya yung gas-serve sa kapot. Guwapo. Hindi, ang ganda itong ano, di man? Dahil ba na yan? Hindi ko kabalo kung maano ko. Ang dami akaon. Yaga, daga! Laban yan. Gandang. Isik ko. Ang mga tulan, lalo tapos tangta sa tanghon, pwede ba na? Hello, Erika. One of my favorite vlogger, thank you. Rebelen, hello, shout out. Leandra Castañari, shout out. Why na? Nag-vlog kami, upload ko sa YouTube naman na. Anhin mo pa ang crew na. Kung wala ka namang pera, yung sabi ko sa inyo, ang buhay dito sa mundo, hindi basta-basta, kailangan mo kumayod. Kailangan mo i-balance, no? Ang pagkain, oras, time, pamilya, health sa kapwa, health sa sarili, health sa pamilya. Duwa ka masin, katuan ko para ma-withdraw ko tani yung binayad sa akin sa slimingke nga. Igagastos ko, ibili namin ng gatas ni nanay. Yung mga masin dito, sorry, unavailable this time. Mga hipokrito din ng mga masin, ayaw umamin na walang pira. Pwede na ginalagay nila doon na walang laman pera. Unavailable this time. Offline. Pagkano ito nilalang ko ay damay. Ay, salamat. Subong man lang pala nagbalik yung panglasa ko, day. Nasi Inday, grabe yung kain niya ng manok ko. Dudalok-dalok. First time na pala kakain. Ayaw mo. Namit dahil. Ang bata, Kayo nga tuloy day ah. Kao dahil. Kaon. Labas ba na? Sana lahat ng pamangkin ko madala ko dito mapakain. Lahat ng bahay ng mga kapatid ko maipasimil.
luto ko bago lang naman mawala sa mundong ibabaw. Ha? Sige lang, pitang ito kita ako kinitos. Wala Wala sa? Kan ko sa start. Nó nga tagapon dilo. Toto distro shout out. Makulan Mundila. Buka mo pa kayo, maka. Yeah. Tapos ni may ice cream ta. Salamat to sa Ginoo kasi celebrate namin yung result ni nanay dahil yung result niya acid lang. Tungtong daw ah. Hindi na kaputa nga bukog. Imbes niya magniwang, ang tambok naman ko. Grabe naman ang kaon ko ano. Kung ano? Ay, buto mo ako cellphone. Nang kasi doon kung ang gatas ko labas, ano biya, okay mo lang ang gatas. Ang gatas? Nang kasi dyan ah. Bakit ba si okay mo lang gatas yung sinasa sa kainom sa'yo, okay mo lang na yung gatas ah. Nanugin mo mo. Soft drinks hindi. I-upload ko yung vlog namin ni nanay mamay, bukas siguro. Nag-vlog kami kanina ng nanay nang dinala ko sa doktor. Hindi eh. Ako cellphone niya katumpang. Hindi ba ito? Grabe ang filter sa ako cellphone, lakas maka-transgender. Ang kalaman. Gusto ko yung kalamunjing. Mary Jane, kami niyan, shout out. Welcome to my live. John Ray Gubaton, shout out from Caloocan City. Kuret Jose, hello, shout out. May lang yung signal, wala nang gininto. Ay kung yung isang gabi, yung signal natin, naputol. Baw, Diyos ko, ang mga biga-biga sa mga amiga ko naputol din. Ako? Dili. Muntik tayo bumalik sa telegrama. Pero pag nawala yung Facebook, nawala yung Messenger, paglandi at kakatihan, dahil kag biga-biga, dahil maidiyahan, kinay makontak mo talaga. Pagdating sa mga kate-kate at saka mga landi-landi, kahit mabagsak yung Messenger at saka Facebook, kung gusto mo at mahal mo isang tao, makukontak at makikita mo siya. Pero kaso lang nasanay na tayo. Wala, nasanay. Hi John, siyan kan ha. Nasanay na tayo na may Facebook at saka Messenger dahil. Ang ano nga? Mga pangdalang. Ito na yung magkaon dyan. Nagkakaon ka dalon yan. Sige, dalaan mo. Pinto eh. Yung bayran ka man, hindi ko dalon ka. Kung magkaon namin sa restaurant, yung mga sobrang dalon sa ido. Pag-abot kayo sa balay, ginudumugan ka tao. Lain na ako nang baka gaang mga bukol dalon ko na kay pakaon na mo sa ido basi bala impunan sang waiter bala damog to sa kusina ko na naglingin pa ko ulo mama mo dalon na namo kay kaunon para namon niya Pagkaon ko bala aton sa ko pikin. Kapulay ko din may dala ko din dala. ko kanamit gid ang inasa kamo me huwa ari ko sa chicken dili ka nga nalay ko yung kantos makao ko sa mga puro lang apan-apan, langka nga ginatan. Lain na niya sa buong pangabuhi. Subong niya malat. Daw relasyon lang niyang pangabuhi. Tapos subong. Manginaw ko na kamot.
Ari ang gaban, ang tag-iya sa chicken dili. Di ikaw din tag-iya, day. Serve sa gali. Basta chicken dili, namit. Wash your hands before you go. Sis, kamusta? Dari na sis. Ako? Interviewin natin si sis doon. Sis, dahil happy ka ba ngayon? Yes, I'm so happy. Bakit? Kasi nalaman natin sana okay lang, acid lang. Tinga nga mulo-ulo, gibata mo ka idumog na kami. Ay, hindi ko yan bako sa imo. Dapat lang. Happy ka nga kurinte na balik na. Oo, sis. Thank you very much, good sis. Kasi kami yung sa yung bukid, nahirapan kami. Yan dilim-dilim. Ano yung oras ang nahirapan? Oras ang nahirapan, dugag ka. Na ano? Kaya ka yung tubig doon. Kaya di ko kaano, suy. Kuha ko tayo yung tubig. Doon karoon na lakat, ipaanit din. Pain ako na, pandarang aircon kaya gino. Ito na ako sulod. Sakit sa liok ko, doon ginaano ko. Bala kayo natamaan ko kapulaw, nagligat. So na-updan sila kurinte, yung kurinte na bayaran ko na yung bill. Na-check up ko ng sinanay. Ano pang yung gagawin ko sa buhay? Pwede na kayo tatalo ng tulay. Big responsibility. Kailangan more on income tayo. Apoy pag kwarta, tapos kada ending mawito ka, wala ka namin ron, ano-uno ng TM mo, purotid. Ay, do ka namin, tumbling tokodila. Dahil lagyan bala kay i-upload, vlog ko na, gina-vlog namin to. Sige na ano na. Kuhain na din, no? Dire ka na yun. I-play na kay last na. Mapakala lang tayo yung gatas. Lubang yun. Nagbungol isa mo kadlunggan eh, no? Nagbungol isa mo kadlunggan. Ang piyak mo lang ba yun? Okay lang. Gabungol pa Japon? Jismil. Batian mo? Jismil. Piyak ko yung dunggan. Pila ang ginawag? Batian at ang piyak ko yung kung piyak yan. Sa piyak daw, Jess, sa piyak daw, 5-15 lahat. Doon. Ga-vlog kami di kayo i-upload sa YouTube. Inayos pa namin ng kamera. Ara na. Nag-vision kang ano, basi ng memory fall. Ha? Nga, basi nagalo. Igid ano ba? Bayarin na ra. Si nanay mabayad. Patingin niya ng wallet mo. Patingin ng wallet mo. Wala ka wallet. Wala ka pera. May bilhin man isin. Siya na yung pera mo. Kaluoy mo ka na. Doon na Stepney ko. Dahil bala. Basta high blood ko bala sa init. Tsaka ang takugo ko. Ay na. Dito, dali ah. Ano na. Hindi kayo matapos na nila yung. Dahil hindi dulom na guro. Basta against light na. Para na. So yan nga guys. Tapos na po kami sa lapang namin. No? Yan. So sinari sobrang busog-lusog. So yan po. Ang amin po kinainan. Mukhang tinamaan ng Bagyo Ondoy. Mukhang tinamaan ng lintik na pag-ibig. Dahil buto-buto ang natira. So yan po. Busog si nanay. At happy po siya dahil healthy na lang. Healthy po siya. Tsaka ang kanyang acid lang po yung kanyang sakit. So ano masasabi mo nanay Tats? Ay, nalipay ko yan kaya ako sakit isa lang. Tapos, why na? Kat magulong ni siya, happy na. so yan guys, uwi po kaming may ngiti sa aming mga mukha, no? Masaya, saka God bless at maraming salamat sa Panginoon dahil natakot pa ako kanina kasi baka yung result at saka hindi naman siya ni laboratory kasi ang tinignan yung sulok-sulok ni nanay. Sini ko basi bala ang bato, bala nga gintulo niya, iluad na bala nay. Baka yung bato kasi nalunok niya, iluwal niya na iwanan niya sa akin para makapag-transform naman ako sa pikak.
So yan guys, uwi na kami. So ibibili ko na si nanay ng gatas, grocery nila. Tapos yung bata, ibibili ko rin ng pampers. No? Amoy, yan ang responsibility. Sakit ng ulo ko sa kuna siguro to. Yung ano, sabihin mo, anhin mo naman yung kuna kung wala naman laman ang yung pitaka. May laman pa. 100. Ay, meron pa. So yan, thank you so much. No? Si BT Imbang ang nag-iisang sure at saka hindi ko ipagpapalit kahit sa 600 million pesos. Salamat na lang ko sa Ginoo. Kan way ko kwarta. Happy ko kay way ko balatian. Yes. Wala si nanay sakit, may spatula. Ayo naman.